Ayan, nagkabala dyan. Yan na lang iba. Ito rin ang puta niya para nakabukas tayo. Yan. Tapos ito yung parang gaya naman na after yung Timer. ito naman ang mga ito work area na rin dito. Ang tamo ay airpulsing ka na ito. May airpulsing. Ano ang doon ako sa gabi dito. Tapos hindi ko din si chairman. Tawag siya. Matagal na po reklamo na din pala ito ng asosasyon. Actually, wala na lang yung kaya wala na kami siya. Oo. Parang may na-refer po ako sa'yo na meron ko kaya. Yes, sir. Ito ba yan? Iba po sa Ibang village. ibang village. Kasi meron mga ibang mga association na officers na nakikita ka nila isang bahay. After rental, nag-treatment. Napakaraming mga... Kaya dito, ginagawa natin. Nakabandyan eh. Pagkaroon na yung mga pinakuha sila. Dapat niya, pag walang ICU. Yun na reklamo na ibang mga... Kaya harap na harap sila kayo. villages natin dahil gano'n nga. Mag-rent ka ng bahay, sa karado mo. Kaya, Ang laki ng renta na pumapayag yung mga malapit yaman. 1 year advance, cash mo. So ito mga to, puro mga... Okay, mga... Paano, marunong... Food dyan, China, sir. Pero marunong magka... Yung ito, sir, hindi nakapag-English. Ayun May ang- isa na Ito, walo. English. Yun nga problema namin eh, di ba? Pagka hindi sumusunod sa regulation, tapos Ano po kayo dito? Ilan pang ganito dito sa village po? ano daw, walo na nga ito lalaki. Hindi, pero ilan pang mga bahay? Wala na masyado. Ay, ito pa. Itong bahay. Seven pa na